Second attempt. Great step of si Ruma. Nagdala ako ng payong. Ayan. Oh, diba? Para in case na abutin tayo dun sa taas, meron tayong payong. Ayan. Medyo ngayon na lang uli ako nakaakyat ng gantong hagdan kasi yung dating pinuntahan ko sa Marinduque mataas din, pero ewan ko mas mataas siguro to. Yan, second attempt pa yan, 2022. So ingat-ingat lang kasi medyo pag natatapakan yung dahon madulas na kapatay kung bata ka. Ito nga, ang dulas nga. May hawakan naman. Hawak lang. Hawak. Kailangan hilahin nyo yung sarili nyo. Ayan o, merong tubig na dumadaloy. Ayan. Sige, update ko kayo pag nandun ako. Hingal agad eh, no? Hindi, ganun talaga, parang ang katawan ko parang diesel. Hindi, tsaka may sipong kasi ako. Ang daming palusot. Sige. Mamaya pag nasa tuktok na ako, kailan naman nakakating ko eh. Hindi naman ganong kataasan na pwede magpa-picture dito. Diba? Dito pa lang yan. Oh. Lalo na mamaya din sa tuktok, sigurado mas maganda. Yun o. Ang technique ko pag naglalakad ako ng malayo, lalo't paakyat, hindi ako tumitingin dun sa taas. Kasi minsan pag dun ka nakatingin, na di-discourage ka kagad, lalo pag nakikita mo malayo ka pa. Ang ginagawa ko, tinitignan ko yung step lang. Tapos mamaya magugulat ka na lang, nandun ka na pala sa taas. O, diba? Malapit na. Ayun o, kasasabi pa lang hindi titignan yung taas, yun tinignan eh. Pero magandang exercise to. Ayan yung daanan kanina, pasok dito sa beach na to. Wow, ganda talaga dito, diba? Ang tuloy lang ang lakad, pwedeng magpahinga. Tulad yan, station by station, pwede kayo magpahinga. Pwede kayo magkwentuhan muna uli habang inaakyat nyo, diba? Pero syempre mas maganda kung tuloy-tuloy kasi exercise din talaga eh. Biro mo, everyday mong aakyatin to. Maganda sa ano to, sa puso, diba? Tsaka yung mind settings. Kumbaga, yung mga obstacle na o-overcome nyo. Ayan, kayo may malapad eh. So pwede kang tapos kuha ng ganito, diba? Parang may barko dun na malaki oh. Barko ba yun? Ay, may parang lumubog dun. Ayun, dun ako galing. Ilang step na lang, nasa may tuktok na tayo. Ayun, ito pala itsura ng damo na to pagka nandito sa malapitan. Pag nandun ka sa malayo, akala mo yung parang ano, yung makinis, kala mo parang Bermuda. Tignan, di ba? Tignan nyo naman, sarap na simoy ng hangin dito. Overlooking. Mamaya mas maganda pag nandun na tayo sa taas na taas. Tara. Pwede kang humakbang ng dalawa. Ayan, oo.
Aba, ito na yun. Ito na yung taas. May balon. May tubig ba? Wow, kan sisilip. May tubig. Ayun, diba? Hindi naman masyadong nakakapagod paakyat dito. Tingnan nyo na may tsura nito. Oh. Diba? Pwede kang pumunta. Tingnan natin yung kabila. Kasi parang pwedeng tumanaw dun sa kabila kung anong meron dito eh. Ayan. Woohoo! Ay! Dapat pala mayroon tayong dalang sticker. Diba? Sige mo kung tatambay ka rito sa hapon, no? Ganda dito. Diba? Ayun, marami pang makikinis na bundok. Kasi tingnan natin, may path dun yung parang pinagdaanan dito tayo maglakad. Ayan. Buti ka mo nagsapatos ako kasi kung nakapaa ka, paano ka maglalakad dito? Kaya pag gusto nyo umakyat dito, magsapatos. Diba? Tignan nyo. Yun, kitang kita. Wala lang, lakad lang tayo dito kasi nandito na rin tayo. Parang may path naman yung daanan eh. Ayan. Ibig sabihin yan, ngayon nagpupunta. Tignan nyo yan. Ang ganda. Pagka maputik, wag na tayong tumuloy doon. Pero parang matitigas yung ano niya eh. Yung klase nung ano niya, hindi naman malambot yung, hindi naman sa lupa eh. Uy, may baka dun. Kalabaw. Tatatakbo yung kalabaw. Tingnan nyo. Enjoy na enjoy. Tingnan nyo yun. Hanggang doon, hanggang doon. Tapos balik na tayo kasi mabasa rin eh. Huwag na siguro, okay na yan dyan. Ganda talaga dito, hindi namin ini-expect na ganito yung magiging itsura ng lugar na to. Hindi naman expected na ganito. Bababaan nga ako. Nagpe-prepare na rin naman kami ng mga gamit namin kasi 8 alis na kami rito. Sigurado mamimiss namin itong lugar na to kasi ganda eh. Kumbaga unexpected naman na hindi naman talaga dito sana yung destination na kasi dito kami napadpad. May cell site dun punta tayo na sa may cell site. Tignan natin kung may matatanaw tayo dun sa kabila kasi ibig sabihin may cell site. Internet siya, ayan tignan nyo na may tsura ng lugar na yan. Ayan diba? Ganda. Bira na kami ma-experience yung mga ganito. Aakyat ka ng mga gantong bundok. Diba? Yun yung nagdan. Tara na. Na-experience natin umakyat dito sa taas na to, diba? Yun ang pababa. Maganda pa dito eh.
magaspang. Pero banda doon na yung madulas. Pero dito okay pa rito kahit hindi ka humawak. Ayun, no? Ano ba yung uwak? Ayun. Oh, sumagot. Sabi ko, tinanong ko kung ano ba yung uwak. Sumagot yung uwak. Wak, wak. Ito, banda dito. Parang mas madali yung pababa. Kasi maliit lang naman yung ano, medyo may patulak ng konti. Yan. Yan, pababa na ako. Banda dun medyo ingat na. Dun na yung medyo malumot. Tigil-tigil kapag ka medyo, pero hindi ka nahihingalin sa pababa. Kumontrolin mo na lang yung steps mo na hindi ka dumausdos, di ba? Ayan. Tsaka hindi, sa umpisa lang naman yung unang rangkada ng paakyat, syempre kumbaga sa sasakyan bumibuelo pa, pero pagka yung bumalik ka uli rito hindi ka nahihingalin, tingin ko. Ganun lang sa umpisa kasi siyempre yung ano yung mindset mo, di ba, parang hindi pa nakaset dun sa hindi ka pa nakaset sa gagawin mo pag-akyat. Tama ba yun? Ayan, lapit na ako. Ayan na yung baba. Medyo madulas na ng konti kaya ayan, kailangan ka nang humawak sa ano. Mas maganda rito kung pababa ka na, siguro mag-concentrate na lang tayo pababa kasi para nakakahawak tayo, kasi baka mamaya madapa tayo, magiging madapa ka. Madapa ka madapa ka. Concentrate na tayo pababa. Mana pa kayong experience kompleto, kasi kanina nakapag-trail din kami kaso tumama yung ilalim ng motor ko, ang lakas, hindi ko alam kung saan tumama yun. Kaya nag-alala rin ako kasi mahirap na, baka mamaya mabasagan ka ng makina sa ilalim, di ba? Hindi mo alam. Ganda niyan pagbababa kayo kasi medyo delikado na talaga Ayan madulas, kaya pwede kayong sumide. Ayan, ako nakaside na ako pag bumababa. Side, yan, side. Ayan yung step nyo, hindi na yung parang step na lakad, yung parang hindi na kaliwat kanan. Ayan ganyan. Yan, para safe lang. Kasi mahirap na, di ba? Ayan hindi na kaliwat kanan ang lakad ko. Ayan. Parang front, back, ganyan. Ayan, kasi saka nakahawak na ako dito. For safety lang kasi siyempre mas maigi na yung ayan, pwede kang ganyan yan. Parang ninja dating pag maglalakad kayong parang ang lapag ng paa mo soft lang. Ayan pwedeng ganyan. Ayan parang ninja. Ganyan maglakad ang ninja. Ayan diba, pag mga assassin sila. Ayan ganyan. Kaya ganyan parang ninja lang ang dating. Ayan, malapit na tayo sa baba. Ayan, baba na yan. Pwede ka na ngayon mag-front kasi hindi na siya makaret. Okay, diba, at least na maximize natin yung stay natin dito, nagawa natin yung mga gusto natin gawin, yung mga gusto natin mapuntahan. May generator dito, laki. Ayan, diba na tayo, ayos na. Huwag ka nang uulan na yan, maitim na naman doon. Sana wag na umulan. Ay, back to home base na ulit tayo. Back to base. Ulit tayo. Back to base. Makulimlim. Maganda naman dun ano naman, safe naman. O panoorin mo.
Safe naman kaso nakakahingal din. Pagkaunang rangkada, siyempre hihingali ka. Pero tingin ko pagpabalik hindi na. Naku, maitim yung ulap. Chucho. Halika nga. Ano? Ayan, oh, wow, tignan nyo, oh. Cloudy. Parang umuulan dun. Chu, ano? Taka. Talaga, oh. Kanina ka pa nagbabantay dito. Kanya-kanyang kanya-kanya kaming bantay. Yung isang nag-check-in doon, may bantay din silang aso. Pero pag pumunta ako ron, kinakahulan ako ng aso. Kaya itong dalawang kulay brown, ito yung bantay namin. Yung isa pinapasok namin sa loob kasi ang lakas kanina ng ulan, halos sumahampas pabalik dun sa amin yung tubig ulan. Ang nangyayari, sila nababasa din. Kaya ginawa namin, pinapasok namin to sa ilalim kasi ito yung magdamag namin kasama, yung dalawang brown na to. Yung isa nandun pa sa ilalim ng papag. Ayan, umaambon na naman, no. Sabihin na natin pabago-bago yung panahon dito sa lugar na to talaga. Pabago-bago yung klima niya. Uulan, aaraw. Ayan, tignan nyo, oh. Pero tuloy pa rin sa pangingisda yung pangingisda. Ayun, oh, lagi siyang lumilipad dito. So, halika na, pumasok tayo ron, ha, ulan, halika na. Doon na, halika na. Aso dito yan, eh. May pagkain naman sila, kayang taba niya, oh. Talagang sadya lang siya talagang mabait. Ayan, oh. Pupunta na siya ron, oh. Ayan, doon siya ang bantay namin dito, eh. Ayan, oh. Yung isa nandun sa ilalim. Ayan, yan na pala, gising na pala. Ayan, dito. Wala kami mabilan ng pagkain, eh. Ayan, umuulan na naman. Ayan. Ayan, ito yung dalawa. Dalawa silang bantay. Pasok na kayo rito, Chucho. Maganda? Oo, kaya lang parang walang mahaba. Yung nakuna mo lahat yung taas. Hindi, ito, dito.